Wala tayo sa luyot. Ne, ado timasida. Paksiw tayo to dito, ipakbot kas dyan. Natagarit yung gawa. Ni, nagpipintas ni. Pintas. At yan na nga, humingi kami ng saluyot sa kapitbahay. At ang gaganda ng mga saluyot nila. At eto, gusto nag-request ang aking pamangkin na gusto niyang magluto daw ng pakbet na saluyot. Kaya ayan, inisa-isa niyang himayin para hindi matigas. Medyo matigas kasi yung tangkay ng saluyot, kaya yung dahon lang ang ilalagay natin. No problem. At kitang-kita naman na healthy itong mga saluyot at sure na masarap yan sa mga nag-uulam at sa mga hindi subukan nyo to. At pagkatapos himayin ay syempre hinugasan na at prepare yung mga ingredients na bagoong, lemon at saka pampalasa. At yan yung alamang or hibi sa Tagalog. Dried alamang, ikirog-kirog mo or iprito mo ng konting mantika hanggang sa ma-crispy. Pwede namang hindi mo na siya iluto pero gusto kong iluto pa rin. At yan, nagpakulo na nga ng tubig at inilagay na nga yung bawang at luya. Pwedeng bawang lang pero gusto kong lagyan ng luya. At yan, nilagyan na niya ng bagoong at saka bitsin. Pasensya na sa mga hindi nagbibitsin dyan. At yan, nilagay na nga ang dahon ni CJ. Siya pala ang nagluluto ngayon at talagang trip niya. Gusto niya talagang matutong magluto daw ng mga Ilocano. At kahit din tong si Ishan, gusto ding magluto. Kaya ayan, binabantayan niya si kuya niya. At pagkatapos mong ilagay lahat, haluin mo lang. At idagdag mo na rin agad-agad yung alabang or dried hibi, dried alamang at yung siling pampadagdag bango. At yan, hahaluin lang. Tapos saka mo tatakpan. Then hihintayin mo na. O, diba? Si CJ ngayon ang ating chef cook sa gulay na magandang gulay to para sa katawan dahil nutrition month pa rin naman, July pa rin, kaya kailangan nating magluto ng mga something healthy na mura lang at nakukuha lang dyan sa tabi-tabi. At yan, nagpiga-piga na siya ng lemon. Pwedeng kalamansi, pwedeng lemon, pwedeng suka, pwede lahat. At magmasid-masid muna habang hinihintay na maluto. At medyo matagal nga maluto yung saluyot. Pero pagkatapos siya, nilagay na niya yung lemon. At yan, pagkatapos niyang takpan lang ng konti at pwede nang tikman. Anong masasabi mo, CJ? Yay! Kainan na. Tikman na natin ang ating saluyot. Naimas. Yummy?